Ayun, so good evening guys. Welcome back ulit dito sa ating Palawi Trader na Crypto Koto channel. Tapos ngayon, feedback day tayo with regards po sa mga games nitong si Step Hero natin. So, di ba? Dalawa yung na-release na po ng games natin. Yung ating Step Hero, yun yung last na review ko dito sa game. So, hopefully nakatulong sa inyo yung info. And then, yung madalas kong laruin sa kanya, yung pinakasikat dito sa dalawang games natin is ito pong si Gunfire Hero. So, nakita nyo naman, very long term yung projection po ng mga developers ng games kasi pag tuwing ka dito sa pinaka main website natin, in-explore mo siya and then pumunta ka sa game hub natin, marami po siyang games na later on i-develop pa. So dalawa yan, Gunfire at saka si Step Hero. So meron pang mga coming soon na bagong games po na darating dito sa kanya. So ngayon, ang pag-usapan natin is, gaya ng sabi ko kanina, magkakaroon tayo ng feedback day with regards dito kay Gunfire Hero. And then, please tapusin mo yung video natin kasi meron tayong dalawang NFTs na giveaways po. So, lucky draw. So, gaya ng nakahiligan natin, nakasanayan natin last time, pipili po tayo ng dalawang lucky winners. So, ang criteria natin sa kanya ngayon is sino yung may best na question dun sa YouTube comment natin. Pipiliin ko siya dalawa and then saka natin ipapabigay yung Gunfire Hero chest na free naman. Pwede nyo pong gamitin dito sa ating in-game para mas madali na laruin siya. Okay? So, anyway, as usual, bago tayong patuloy pala, nakalimutan ko, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawi Trader na Crypto Koto channel para updated ka po dito sa mga play to earn games reviews. And then, kahit gustong-gusto ko yung games, guys, as usual, disclaimer po, so invest only what you can afford to lose kasi hindi nga natin alam kung magkaroon ng problema yung mga accounts natin. So, yun yung mga isa sa mga feedbacks na nakita ng mga developers ng ating game. So by the way, meron akong listahan sa kanya. So habang piniplay ko sa background, yung na-record ko na gameplay nitong si Gunfire kasi nga ang ganda naman talaga ng game na si Gunfire Hero natin. So isa sa mga recent, ayan, nakaano sa cellphone ko, isa sa mga recent na feedback na madalas makuha nila is there are some users that these days who cannot withdraw even though they have passed the world number 5. So, di ba nasabi ko doon sa last na reviews natin, after world number 5, pwede ka nang mag-withdraw sa kanya, di ba? Pero ngayon, in-update po nila. Ayan, so baka nagtaka kayo, after world map number 7 na daw. So, tinaasan nila yung requirements. So, siguro maraming magaling dito sa games natin. And then, users are talking about banning their account whether they do not do anything wrong. So, okay lang kung maban yung account mo, guys, kasi pwede ka naman pumunta sa doon sa kanilang pinaka-Discord, mamaya tignan natin. Doon sa Discord, meron silang form, complaint form, para ma-unlock po yung account mo. So, be very patient na lang kapag nag-complain ka sa kanila, and then wait mo na lang, ma-unban yung account mo. Kasi yung account ko last time, naban din po siya. So, pumila din po ako sa Discord para maayos siya nung nagkaroon sila ng updates ng mga software, di ba? So, ang dami na nilang updates na ginawa. Okay? So, yun yung mga unang complaints. So, pasensya na ako, hindi ko masagot yung mga complaints sa YouTube comment kasi nga, yung developers po ang makakasagot niya doon sa Discord. Hindi po sa YouTube natin, ha? Okay. Tapos, yung withdrawal, ayan. So, yung second na, pag-usapan natin, withdrawals can only be accepted after passing world map number 7. So, binago na po nila. So, tandaan niyo po yun, ha? Tapos, withdrawals can be made during the announced date and time from Step Hero Multiverse Team. Okay. So, siguro punta tayo sa kanyang Discord. Meron sila dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pag nagpunta ka sa Discord, nandito yung ban account request. So, para ma-open mo po yung ma-unban mo yung account. Tapos, meron po sila regularly post dito kung kailan ka po pwedeng mag-withdraw. So, make sure nakita mo yung yung information. Halimbawa to, we'd like to inform you that on February 11, the withdrawal feature will be open from 14 p.m. to 14:30 p.m. UTC. So, very small time frame lang siya. So, dapat nakabantay ka lagi dito kasi every every few days lang yung di ba, yung withdrawal natin. Halimbawa, nandito ka sa account. Makita mo dito sa withdraw niya, you can withdraw a step token every 7 days. Tapos yun nga, meron lang siyang time kung kailan ka mag-withdraw. Kaya aabangan mo siya. So habang wala,
maglaro ka muna ng games natin and then ipunin mo yung ano, yung pinaka-tokens po natin sa kanya, 'di ba? So nandito lang po sa ano, sa Discord. So wag po kayo maliligaw dito sa ating game. Tapos gaya sabi ko, yung mga disabled account, so meron po silang form diyan, ayan oh. I-request mo lang po sa i-double check naman nila. What to do when experiencing problem? First thing to do is fill ano ba to? First thing to do for the users is fill their problem in the report bug form by filling in the form in the community. And then second, users can get advice from community manager. Meron pong Pinoy na ano dito na ayan Step Hero, Gunfire Hero Philippines. Pwede po yan. So pwede po kayo magtanong dyan kasi yung moderator nila dyan, Tagalog po yan. So Filipino po. The reason why not a scam game. So hindi naman scam tong si ano natin, si Gunfire Hero natin kasi andyan pa rin naman. Yung mga nag-scam, yung mga nawawala na games natin. So long-term project kasi nga marami pa silang mga multiverse ilalabas ng mga bagong games. So Gunfire Hero, Step Hero, and yung mga nakita natin na palabas. So multiverse nga po siya. The problem now is being solved. The working team is listening to the community and trying to give out a new update version with fewer bugs. Kaya nga meron silang mga updates. So far, meron silang 33 updated version. So, ang daming versions sa po yung games natin. Okay, so yun nakita natin. Tapos, community natin is still growing guys. So, lumalaki siya. Brazil is nasa 80,000 players. Thailand, 65K. And then Philippines is 70,000 players. So, actually, yung Step Hero Multiverse natin, top 7 pala yan sa D-Apps. So, D-App is used for tracking users' stats in Binance Smart Chain. So, maraming nagtatransact dito sa game natin. Okay? Tapos, yun nga, sabi ko sa inyo guys, mag-comment kayo dyan sa YouTube natin. Tapos, pipili po ako yung pinakamagandang comment or questions dito sa game natin. And then, dalawa nga po is mabibigyan ng NFT. So, giveaway po yan ni Gunfire Hero natin. Magkakaroon ko po ng Gunfire Chest. Ayan. So, medyo mahal din yan. So, take advantage nung ating promo. So, by the way, meron din sila mga weekly events dito guys. So, make sure updated ka dun sa kanyang Discord. Kasi may mga may mga giveaways po yan. Follow mo yung mga social groups, yung FB group nila. And then, meron din sila mga airdrop So, Step Hero Philippine Facebook group. So, puntahan mo po yon para makuha mo. And then, token holders, hold type, believe in the team, and your win is around the corner. Okay. So, yun yung gustong iparating po ng developers ng ating game. So, bottom line, ako naman guys, ito, personal opinion ko na dito sa game natin. Gusto ko itong si Gunfire Hero kasi madali lang laruin. Yun nga, gaya ng nakita ng iba, medyo mahirap lang yung token kasi yung price niya mababa ngayon, di ba? Wala naman tayong magagawa diyan kasi supply and demand yung token. Pero yung in-game token na rewards na nakuha natin sa kanya, so syempre mapapansin mo din yan. Hindi ganoon kalaki yung tokens na binibigay niya, pero at least meron siya. Pero dahil sa nag-enjoy ako sa game, instead na i-withdraw ko yung token, ina-upgrade ko po yung character. So, lumalakas yung NFTs. Pero hindi ko pa naman tapos yung games natin. Nasa world map number 4 ako sa kanya. So, hopefully matapos ko siya up to 7 bago tayo makapag-withdraw ng ating token. So, enjoy mo lang yung games natin kasi yung category nitong si Gunfire is tingin ko mas mataas yung play feature niya kumpara sa earn feature niya. Pero since sa sobrang ganda ng gameplay niya, binabalance niya yung nakikita ko dito sa ating game. So yun nga lang, tiyagaan lang talaga yung pag-ipon po ng coins dito sa ating game. Okay? So yun lang po yung meron tayo dito kay Gunfire Hero natin, Step Hero Multiverse. Take advantage ng ating dalawang NFTs. Mag-comment ka po dyan and then feedback natin sa marketing officer nila at saka mga developers po ng ating games. And then don't forget to follow yung ating Discord kasi nandito yung yung time kung kailan nila i-allow na pwede ka pang mag-withdraw ng tokens at saka yung mga forms na kailangan mo para ma-unban yung account mo naman sa kanya. Okay? So yun lang po yung ating update sa kanya. So hopefully nakatulong and then see you again sa ating next crypto vlog.